Ito po yung 150 at 100 pesos, no? Mga buhay pong mga alimasag. Magkano tumpok? 20 na Lodi. Ayun, 50 pesos ang bigayan niya rito, no? Sariwang mga tawili sa halagang 50 pesos na tumpok. Ito po yung mga alimasag na babae. Babae po yan. Ito po yung bakla. Baklang alimasag. Tapos yung mga gulyasan niya po na binibenta rito ay 180 na per kilo. 50 pesos na tumpok at sariwang mga isdang sapsap. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Espada po ay 100 pesos na tumpok. Tapos yung mga sapsap po ay 50 pesos. No? Barato ang mga murang presyo ng kanilang mga latag. Meron 50 pesos, 100 pesos at bangus 100 pesos na tumpok, 5 piraso na 180 na per kilo. Yan po yung mga tumpukan din po ng mga espada. Espada po ay kada tumpok 100 pesos. Magkano po presyo ng salmon? 200 pesos na mga presyohan ng kanyang mga bentahan ng salmon. Tapos dito po na magkano yung mga lapu-lapu? 300 pesos. Ito naman po yung dalagang bukid. Ito yung lapu-lapu sa halagang 300 pesos. Dalagang bukid po. 200 pesos na mga per kilo. Yung dorado po natin, no? 200 ang kada kilo. Magkano talakito mo ngayon? 52 eh. Ha? 250 po ang per kilo ng talakito. Si Kuya Warren pumunta sa market ring. Kaya pala Eh, lapo-lapo magkano kilo? 40 rin. 240. Ate, 20? 10 piso na lang to? Ba, 10 piso na lang po. 5 piraso na kamatis. Lapit na kasi eleksyon. Natakbo ko. Ikaw talaga, oh. Ang sili, magkano? Yan po, 10 10. pa rin ang isang plastic. Marami na siya ngayon. Ito pong talong, 20 pesos na lang po. Medyo bumababa na ang presyo ng talong, no? Yan po ay hiniwa na at wala nang kasama sa loob. Sili po, 4 kilo. Alright, magandang umaga po. Tayo po ay mag-a-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay marami ang mga kababayan po natin na tumayo at namimili dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Alright, so dagsa po ang ating mga mamimili at talagang naghahanap talaga ng mga murang presyo, no, ng mga bilihin dito sa bayan ng Malabon. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! So napakaraming alimasag dito sa bandang itaas ng tulay, no? Morning, te. So yan po yung mga latagan ng mga alimasag. Tumaas ba ang kilo, te? Ayun. Ito po yung 150 at 100 pesos, no, mga buhay pong mga alimasag. Nakatulog si Kuya. Muulan pa naman. Kete, salamat po. Benta na ako. Kwento na lang, wala pa kami. Tumpok ng mga bangus. 6 na piraso ay 130. Yan po yung mga bangus na pandaing.
Tawilis. Magkano tumpok? 20 na yung Lodi. Ayun, 50 pesos ang bigayan niya rito, no? Sariwang mga tawilis sa halagang 50 pesos na tumpok. 20 lang ha, takihin ka na. Sigurado at makakapagpaksiw ka na ng ganitong klaseng isda, oh. Tawilis. Saya. Ito po yung mga alimasag. Ito po ay matataba, no? Ito po yung mga alimasag na babae. Babae po yan. Ito po yung bakla. Baklang alimasag. Na yan ay mataba. So makita na po ninyo yung mga latagan dito, no? 20 na, 50. Buhay na alimasag po. At ang mga alimasag ay marami po kayong mabibili rito. Ang bangus niya po ay 140. Ano to per piraso? Ayun, 140 kada piraso. Tapos bisugo po natin ay 320 na per kilo. Ang ganda ng ano mo, espada. 300 ang per kilo. Wala si Ate Pam. Hindi nagtinda ngayon. Kahapon wala rin ah. Wala pa. Isang linggo na. Isang linggo na siyempre nagtitinda. Ano, bakla na? Good morning po. Salamat. Ito po yung mga 140, no, na isang piraso ng mga bangus. Tapos may mga tawilis din po sa halagang 50 pesos na tumpukan. Tumura po yung mga bangus natin, no. Boss, good morning. Tapos yung mga gulyasan niya po na binibenta rito ay 180 na per kilo. Tumpok ay 50 pesos. Maganda yung mga bigayan po nila dito ng mga isdang tawilis. Talaga makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Ang ating mga bluefin tuna ay 200 ang kilo. Yan, mga tumpukan po, 50 pesos. Mga isdang tulis at tawilis. So, yan po yung isdang tulis. Ano isda to? Barila. Barila. 50 pesos din ang tumpok. Sandaan. 100 pesos na tumpukan. Sandaan lahat. Ay, lahatan po, no? Yung mga sari-saring isda yun. Sabawan. Mga torsilyo. Malakapas. Malaso. Kalaso. Yun po yung isda, oh. Salamat, Lodi. Thank you. Yan po yung mga kabase. 50 pesos na tumpok at sariwang mga isdang sapsap. Oh. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Pangatin. Hindi na kayo bili. So marami ang mga bentahan po ngayon ng isda rito na mga tumpukan sa halagang 50 pesos ay sariwang sariwa na po yan. Mag-i-enjoy ka talaga dahil sa 50 pesos mo makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Maganda yung mga latagan po nila ng mga isdang sapsap dito sa bayan ng Malabon. Talagang 50 pesos ay talagang sulit at ulam na maghapon. Napakarami ng latag nila, oh, na mga bigayan po ng mga tumpukan. May dala ka lang 50 pesos dito. Meron ka na may uwi sa iyong pamilya ng mga ulam. Espada po ay 100 pesos na tumpok. Tapos yung mga sapsap po ay 50 pesos. No, barato ang mga murang presyo ng kanilang mga latag. At talagang mga bentahan nila sa ating mga kababayan. Ito po yung mga 50 pesos na tumpukan po ng mga isdang galunggong. Dito naman po ang mga per piraso ng mga bangus. Meron siyang bentahan na 120, 130, 140 at 150 na kada piraso. So yan po yung mga tumpukan, no? Yung per kilo ng sapsap bossing magkano? Kaya magkano kilo ng sapsap?
Ganda ng sapsap po. Kano kilo dyan, Nay? 120 na po sa kilo. Isang kilo. 120. Sarap to sa ano sa kamatis. Ano muna kamatis mo? Pangatlong kamatis. Ganda oh. Buyas. Pangat na sa kalamansi tsaka merong ano, kamatis no. Yan po ay 120. Mas ang ganda ng mga panindang mga Bangos tayo, bangos. ito po yung binabagoong no, sariwa po. Oh. 50 pesos na tumpukan ng alamang. So itong kahabaan na po ito ay binabaybay po natin. No? Meron pa rin po sa kabila na mga bentahan din po ng mga isdang bato. So yan, mga 20 pesos na mga bentahan po nila ng gulay dahil mura na po ang gulay natin ngayon sa Malabon Fish Market. Dito ang mga bangus dagupan po natin na binebenta po nila sa ating mga kababayan ay 150. Tatlong piraso na bangus dagupan. Yan po ay talagang sulit na inyong mabibili na tumpukan. Kapag gusto niyo ng isang piraso ay 60 pesos ay may mabibili na rin po kayo. Yan po ay 50 pesos no? Na kada tumpok ng isdang tawilis. Alright. Dito naman ay may mga bentahan ng tumpukan ng tilapia. Meron 50 pesos, 100 pesos at bangus 100 pesos na tumpok, 5 piraso na bangus pandaing. Dito po may mga bentahan din po ng mga yellowfin tuna sa halagang 180 na per kilo. Yellowfin tuna. Yan po yung mga tumpukan din po ng mga espada. Espada po ay kada tumpok 100 pesos. 50 pesos, 100 pesos naman po sa mga isdang kabase. So marami sa ating mga kababayan ang dumarayo na talagang sinusulit ang kanilang pag-iikot at pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tawilis ay ang per kilo niya ay 70 pesos. So tawid tayo dito sa kabila at mag-alam-alam din tayo ng kanilang mga bentahan din po ng mga isda. At may mga gulay rin tayo natatanaw dito na mga bentahan din po na halagang mga 20 pesos. Yung mga kamatis po nila ay marami na, 20 pesos. Presyuhan po ng mga bangus at tilapiyang Batangas po. Nay, good morning po. Yan po yung mga bangus dagupan no, na binibenta po na may per piraso. So tapos yung mga per kilo ng ating mga tilapiyang Batangas ay 140 at 130. 160 no, na mga kada piraso no. Ayun no. Maganda at huge Boss Lando Explorer. Boss Lando. Opo. So yan po yung mga latag no ng mga bentahan ni Nanay Noemi ng mga bangus dagupan. Yan po yung laman. Yan yung laman ng ating mga bangus dagupan. Matataba po talaga yan kapag yan po yung bibilhin nyo. Ibang klase po kasi yung mga nakikita po natin na bangus Bulacan sa bangus dagupan. Nanay Noemi, salamat po. Good morning. Hindi ko na po kayo maistorbo kasi busy po kayo. Thank you po. Kuya, salamat po kuya. Ito yung mga salmon, no? Lapu-lapu. Ayan, tanong natin presyo ng kanyang mga salmon. Ito yung salmon na ano. Magkano po presyo ng salmon?
200 pesos na mga presyuhan ng kanyang mga bentahan ng salmon. Tapos dito po na magkano yung mga lapu-lapu? 300 pesos. Ito naman po yung dalagang bukid. Ito yung lapu-lapu sa halagang 300 pesos. Dalagang bukid po. 200 pesos na mga per kilo. Yung dorado po natin, no? 200 ang kada kilo. Tapos ito po yung batalay. Ayan, ganda ng batalay. Ito masarap isigang. Magkano po yung per kilo? 220 na per kilo ng isdang batalay. May pasok lang ako. Hindi, kuha batalay. May init takit ng batalay na to eh. Gusto ko kasi magsinigang. Ang tinik nito kulay green eh. Yung labahita magkano? 200 din po ang per kilo ng labahita. Salamat. Thank you po kuya. Salamat. Talakitok. Bossing, ito benta mo, tumpukan na. Naubos na kasi, wala na yung mga kasama eh. Oo. Magkano talakitok mo ngayon? 52 eh. Ha? 250. 250 po ang per kilo ng talakitok. Si Kuya Warren pumunta sa market rin. Kaya pala Ano pang bukas? Yung lapo-lapo magkano kilo? 40 rin. 240. Yung 250 po. Lahat to 250. 13. Per kilo. So, yan po, no? 250 po yung kilo ng 250, no? Kilo ng talakitok. So, yan po yung update natin ng kanilang mga bentahan po, no? Kuya, salamat po. Thank you, thank you. So, akit ulit tayo sa tulay at meron pa mga latagan po dito, no? So, update natin yung mga presyo naman po ng mga ibang prutas sa Malabon Fish Market. Good morning po. Ayan, shout out po. Yun, shout out. Oh, ubos na yung paninda ni Kuya, oh. Wala na, sold out, oh. Tuwing dadaan ako dito, lagi kang wala ng paninda. Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, shout out po. Lalo-lalo na kay Vice President. Ayan, Duterte, shout out. shout out po. Mga team Duterte. Ayan, shout out po at magandang umaga po. Ayun, thank you. Thank you po, salamat po. Good morning. Shout out sa mga Quadcom. Good morning po, thank you po. Sige po, salamat po. Yan po yung mga bit-bit na malalaki, no? Masarap na gawing mga meatballs. Ito po yung mga bentahan din po nila ng gulay, no? Na inyong mabibili rin po dito sa pag-akyat po ng tulay. Ang ating mga manggang hilaw, nagkakahalaga po ng 100 pesos ang kilo. Dito po ay 80 pesos po yung mga manggang hinog. ₱100 sa per kilo. Ito yung mga saging. Boss, magkano kilo ng saging? Shoutout po sa inyo. Shoutout. Ito po yung saging natin, no, na lakatan at latundan. Magkano po per kilo? 70. 120, 100. 100 pesos. So yan lang po yung latag niya, puro saging. At wala tayong makitang ibang prutas na kanyang mga nakalatag. Di pa ba? Alright, so baba ulit tayo doon sa may baba pa, no, na mga nagbebentahan pa rin po ng mga gulay. Boss, salamat. Thank you. Shout out. Pinakakagdapit si Kaki sa vlog.
Shout out at magandang umaga sa iyong mga paninda at talagang may mga tumpukan, no? Magkano okra mo ngayon? Piso ang isa, no? Piso po ang isang okra. Yung mga talbos mo magkano? 10 piso. Alokbate. 10 piso rin po ang mga presyo. Yung mga tumpukan mo magkano? 20 lang yung talong, yung sayote 30. Ayun, sayote po 30, no? Imbentahan niya po. Ayan po ay mura na ninyong mabibili, no? Ang lettuce natin, 140. 140 pa rin po yung kada kilo ng lettuce. Ang kamatis ay mura na, no? 20 kilo. 50 pesos na kada kilo. Dumayo sila. 30 na lang ang boss. 50 lang kilo. 50 pesos na per kilo ng kamatis. Ito ay bentahan po 20 pesos. Ate, 20? 10 piso na lang to? Ba, 10 piso na lang po. 5 piraso na kamatis. Lapit na kasi election. Natakbo ko eh. Ikaw talaga, oh. Ang sili, magkano? Yan po, 10 10. pa rin ang isang plastic. Mas marami na siya ngayon. Ito pong talong, 20 pesos na lang po. Medyo bumababa na ang presyo ng talong, no? Yan po ay hiniwa na at wala nang kasama sa loob. Ilan po sili? Sili po, 4 kilo. Salamat po, thank you. Shout out po. Shoutout sa lola ko. Alright, so yun nga po at nakapag-update tayo ng mga presyo ng mga gulay at busy si nanay sa kanyang paghahain ng mga panindang mga gulay. So marami na silang nakukuha mga pang-stock ng mga talong, no, na hinahango rin po nila sa divisor. Morning, Gustavo. Good morning! Alright, so yan na po ang mga nakikita po natin na kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market ng mga gulay. Repolyo. Magkano repolyo ngayon? 70 pesos na kilo ng repolyo. Ito po yung mga carrot. Magkano? Carrot natin magkano na? 60 kilo basta. Ayun, mura na po, 60 pesos na kilo, no? Ito po yung mga nakatali, i-remain ko lang po uli, no? Mga presyo po ay 10 pesos. Ayan. Tapos yung mga ito po ay mustasa. Bentahan po niya. Mustasa, 15 pesos pa rin. 10 piso na lang po yung mustasa. Alright, so yun po, nakapag-update na tayo ng kanilang mga latag ng mga presyuhan dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So yun po yung mga tumpukan, no, na nakita po natin ay napakarami na at talagang sulit at makakatipid siya. So shout out nga pala sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, sa mga viewers po natin na silent viewers na lagi pong sumusubaybay at nagko-comment sa aking mga vlog, ay shout out po sa inyong lahat. At sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. At sa mga kababayan po natin na lagi pong dumarayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market, shout out po. At ito po muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.